sa mga plano. So, pupunta ako doon. May, para magbilin at manigurado na tama lahat na mga plano. Let's go! Laging ang daming requirement na kailangan. Andito tayo ulit sa site. Makikita nyo, halos ganun pa rin. Ang daming nasa utak ko na kailangan gawin dito. So, tara, tignan natin. Dito, pinapa-finalize ko yung bricks. Una, tsaka pangalawa yung layout na electrical. So, yung layout na electrical, kailangan i-finalize dahil kay Paul. Problema kay Paul, hindi nila palagi naabutan. Paul! Okay na, yun lang muna. Yun lang muna. Sakit ang ulo ko. Hindi ko na alam. Aray. Sakit ang ulo ko. Hirap umalis. Daming iwan ng trabaho. Ito na. Sige boys, girls. Bye, sir. Bye. Bye, Jay.